Amen, amen. I hope na tayo po ay na-bless sa mga awitin po na yan. Awitin pa lang. Talagang ang Panginoong Yeso Kristo na ang nalilift up, no? But uh, the, the singing is good, pero wala na pong ibang mas uh, pa sa paikinig po ng salita po ng Diyos. Let's all stand up please at tatawagin po natin ang ating mensahero. Walang iba kundi si Sir R.G. Landicho. Maliwanag na tapos na ang oral exam. Kasi masaya na yung mga estudyante. Yan ay indikasyon na mayroong magandang nangyari sa tingin po nila. <laughs> okay po, isa po mapagpalang gabi po sa ating lahat. At muli po ay salamat sa Panginoon na tayo po ay muling nagkasama-sama at upang muli pong tumanggap ng pagpapala mula po sa saritanan ng Diyos. <laughs> <laughs> Talagang ang saya ng mga estudyante. At uh, salamat po sa inyo po'ng panalangin at na nagkapos sa na po'ng oral exam ng mga estudyante po ng uh, PSS pero hindi pa po nagtatapos ang graduation. Sabi nga po ni Sir Conrad ay uh, hindi pa sigurado. Okay. <laughs> pero ang pinakamahalaga, nakatapos na sa oral exam. Amen. Yeah. <laughs> Okay, sige po. At uh, muli ako'y nagpapasalamat po gaya po na nabanggit ko kanina na muli nagkasama-sama po tayo para sa muli pong pag-aaral ng salita ng Diyos. At ako po'y nagpapasalamat po sa ating pong mahal na pastor na muli po ay napagkatiwalaan po na magayag po ng salita ng Diyos. At ito po ay lagi ko pong uh, uh, iniisip. Sabi ko, hindi nga po karapat dapat. Pero ako'y naniniwala na ang Diyos ang naglagay sa akin dito. At ang Diyos ang naglagay ng minsay sa akin dito. At ako'y naniniwala na ang Diyos ang magbibless sa bawat isa po sa atin ngayong gabi. Tayo po ay manatiling nakatayo and let's open our Bibles in Genesis chapter number 39. Genesis chapter number 39. Beginning from verse number 1 down to verse number 9. Ipagpapatuloy po natin ang ating aralin uh, every Wednesday and that is putting yourself in the very nature of of God bagamat nakaraan for I think two consecutive Wednesday po na hindi po ito napag-usapan sa kadaylan na nagkaroon po tayo ng revival at uh, nagkaroon din po ng uh, mensahe may meron pong mensaheng ibinahagi sa atin ating mahal pastor dito at abanggit po sa akin ng ating mahal pastor na ipagpatuloy po natin ang pag-aaral natin about putting ourselves in the very nature of God Chapter number 39 of the book of Genesis, beginning from verse number 1 down to verse number 9. And Joseph was brought down to Egypt, and put Putipar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down thither. Verse number 2 And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. And his master saw that the Lord was with him, and that the uh, Lord made all that he did to prosper in his hand. And Joseph found grace in his sight, and he served him, and he made him overseer over his house, and all that he had he put into his hand. Verse number five And it came to pass from the time that he had made him overseer in the house and over all that he had. That the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field. And he left all that he had in Joseph's hand, and he knew not all he had save the bread which he did it. And Joseph was a goodly person and well favored. Verse number seven And it came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph, and she said, lie with me but he refused and said unto his master's wife behold my master wanted what i uh, wanted not what is with me in the house and he had committed all that he had to my hand there is no greater in this house than i neither hath he kept back anything from me but thee because thou art his wife how then can i do this great wickedness and sin against god Tayo po sandali sandaling manalangin. Let's pray. Dakilang Diyos, makapangyarihan po sa lahat. Marami pong salamat sa gabing ito, sa muli pong pagkakataon na kami po ay muli niyo pong tinipon upang mapag-aralan po ang inyo pong salita. Panginoon, alam niyo po ang aking nais, walang iba, kundi encourage ang inyo pong anak Ay pagkatiwala po namin ang aming sarili sa inyo, Panginoon. Walang ibang persona sa ibabaw ng lupang ito, Panginoon nakarapat dapat na pagkatiwalaan po namin kundi kayo lamang, Panginoon. Kayo po ang lumikha po sa amin. Alam niyo po ang direction ng buhay po namin. At meron po kayo magandang plano po sa amin. Kaya, Panginoon, ang aking panalangin, kayo po magkalob na maayos po na espiritu sa inyong mga anak sa kanilang pagtanggap ng inyong sarita. At ganoon din po sa akin, please use me mightily this evening at tawa ay ang inyong sarita ang maihayag ngayong gabi, Panginoon. Ano man po nakikita niyo po na karumihan, sa aming puso, puso at kaisipan, mga bagay po na hindi kaaya-aya, Panginoon, patawarin niyo po kami. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Please be seated po. Um, Nais nice ko rin po palang um, sandali pong magbigay ng uh, patutoo. Uh, at ako'y nagpapasalamat po sa Panginoon. Nabanggit din po ng aking asawa na uh, ako po'y nagdiwang ng kaarawan last April 30 po at ako po ay 31 years old na hindi na po hindi lang po halata <laughs> parang 31 lang o tatlong isang taong gulong pa lamang po <laughs> at ako ay nagpapasalamat po na uh, nung ako ay nakakilala sa Panginoon nakarating ako dito sa si church and I gave myself uh, to God in full-time basis at salamat na hanggang ngayon po ay meron pa rin pong pagkakataon na mapaglingkuran po ang uh, Panginoon at na ngayon ay nai-enjoy po ang gawain ng Panginoon. Kaya maraming-maraming salamat po mga sa akin mga kapatiran. Lahat po kayo ay bahagi sa akin pong buhay bilang isang full-time bilang isang krisyano po. Okay, sige po. Tayo po ay magpapatuloy po sa ating aralin at eh uh, uh, po natin ang ating pong uh, uh, tinalakay po nakaraan about putting ourselves in the very nature of God. Nakaram po ay binigyan ko po kayo ng reason kung bakit po natin kailangan uh, ipagkatiwala ang ating sarili sa Diyos. Sa kadaila ng alam po natin na kung pag-uusapan ang nature natin bilang isang tao at nature ng Diyos ay malayong maganda ang nature ng Diyos. At malayong mas magandang pagkatiwalaan ang nature ng Diyos. Amen. At pinag natin na walang ibang pagdadalhan tayo ng ating nature kundi kapahamakan lamang. And it is proven and tested po sa buhay po ng bawat isa po sa atin. Pero kung atin pong ilalagay ang ating sarili in the very nature of God, naniniwala po ako na ang Diyos ay meron pong malaking gagawin sa atin pong buhay. At ako'y naniniwala ko meron tayong mga nakitang Krisyano sa ibabaw dito po bilang uh, Kristiyano na namit na, na natin, nakita natin, nasaksayan natin ang kanilang buhay kung paano silang nagpasakop sa kanilang nature at kung paano nilang dinespise ang nature ng Diyos. Nakita po natin ang resulta, hindi po maganda ang resulta. Pero meron din naman po tayong nakita mga Kristiyano, nakita natin kung paano silang nag-submit, nagpasakop at nagtiwala in the very nature of God. At nakita natin kung paano ang Diyos ay kumilos sa kanilang buhay and up to this time ay ang, ang Diyos ay kumikilos pa rin sa kanilang buhay. At ako'y naniniwala na kung meron man tayong pipiliin ay yung buhay ng buhay na kusaan ay pinili ng ibang mga Kristiyano yung sila po ay nagtiwala in the very nature of God. Amen. Nakaraan po, binanggit ko rin po sa inyo na kung uh, tayo ay sa ating, tayo, tayo, po ay magtitiwala sa ating sarili, talagang puro kapahamakan lang. Puro kapahamakan lang. Pero once na tayo nag magtiwala sa Diyos, mga kapatid, siguradong puro kaayusan ang mangyayari po sa ating buhay. Amen, puro kaayusan. Ngayon po ito pong talatang ating binasa, ang character po dito walang iba kundi si Joseph. Alin niyo po, tuwang-tuwa po ko uh, dito po sa sa buhay po ni Joseph. At kung paano, kung ano ang relasyon nila ng Panginoon at uh, ano, uh, kung, kung, paano siya mag-deal ng problema, kung paano siya gumawa ng decision. Nakakatuwa mga kapatid. Sa kadayla ng kitang-kita mo ang Panginoon. Kitang-kita mo kung paano siya nagtiwala sa Panginoon. At kung pagtitiwala ang pag-uusapan mga kapatid, ang ating pagkakilala sa isang tao ay napakalaking, na uh, napakalaking parte para tayo magtiwala sa isang tao. Amen yung pagkakilala natin. May pagkakataon na hindi tayo nagtitiwala sa tao sa kadayla ng kilala natin sila. Dalawa lang naman yan. Hindi ka nagtitiwala kasi hindi mo kilala. Nagtitiwala ka kasi kilala mo sila. Kilala mong pasaway. Tama po ba? Kilala mong marites. Kilala mong hindi, uh, hindi totoo sa kanya sinasabi. Merong malaking epekto, mga kapatid, as far as pagtitiwala is concerned, mayroong malaking epekto po yan Depende sa pagkakilala natin sa tao. Amen. Kaya kung ating lubusang kikilalanin ang Diyos, naniniwala ko na ibibigay natin ang buong tiwala natin sa Diyos. Amen. At ako'y naniniwala, isa sa ma matinding magpupush sa atin upang magtiwala tayo sa Diyos, ay walang iba kundi ang nature ng Diyos. Pagsabing nature, katangian. Pag alam mo ang katangian ng tao, pag magandang katangian ng tao, nagtitiwala ka. Amen. Pag hindi maganda ang katangian ng tao, ayaw mo magtiwala. Amen. Pero sa Diyos, mga kapatid, wala kang makikitang kapintasan. Pag ikaw ay totoong kumilala sa Diyos at pag mong sinaliksik ang Diyos, mga kapatid, wala kang makikitang kapintasan sa Diyos. At yan ang magpupus sa iyo upang ibigay mo ang buong mong tiwala sa Diyos. Trust in the Lord with all thine and lean not unto thine own and all in all thy ways acknowledge him and he shall what direct thy paths ang gusto ng Diyos ang ibigay natin ay ang buong tiwala natin sa Diyos ayaw ng Diyos na half-hearted tayo pagdating sa kanya ang gusto ng Diyos tayo po ay whole-hearted pagdating po sa Diyos pagdating sa Diyos ang gusto ng Diyos all out tayo sa kanya ayaw ng Diyos na merong confusion ayaw po ng Diyos na merong doubt merong pagdududa sabi nga ng ating pastor, don't, don't make a decision out of your confused mind. Kung bakit minsan hindi tayo makagawa ng decision sa Panginoon, wholeheartedly sa kadela ng aminin natin, kulang pa ang pagkakilala natin sa Diyos. Yan po ang dahilan kung bakit patuloy po tayo nag-aaral ng salita ng Diyos upang patuloy natin siya makilala, malaman natin ano ba ang katangian ng Diyos, ano ba ang katangian ng Diyos, ano ba ang katangian ng Diyos. At ako'y naniniwala, paglubos po natin nakilala ang katangian ng Diyos, unti-unti natin makikilala ang katangian ng Diyos, unti-unti natin ibibigay ang tiwala natin sa Diyos hanggang dumating sa punto na magiging wholehearted na tayo pagdating sa Panginoon. Marami nag-aalala pagdating sa giving, marami nag-aalinlangan pagdating sa soul winning, marami nag-aalinlangan, mga kapatid, sa napakaraming aspeto ng kanyang buhay bilang isang krisyano. Sa kadayla ng malayo o hindi pa ganoon niya kakilala ang Panginoon. Amen. Kaya hindi tayo dapat papayag, mga kapatid, na pupunta tayo sa si church na parang walang nangyayari. Dapat merong nadadagdag. Dapat magpupunta tayo sa church. sa church, may desire tayo. Gusto kong makilala ang Diyos. Hindi tayo pupunta sa church para makilala kung sino-sino. Ang, pu ang pu pinupuntahan natin sa church mga kapatid, walang iba kundi ang Diyos. Pupunta ako sa Diyos, sa, sa sa church hindi para makilala kung sino si pastor. Pupunta ako sa church hindi para makilala kung sinong mga kilalang tao dyan sa church. Hindi ako pupunta sa church dahil sa kaibigan ko, hindi ako pupunta sa church kung kanino paman. Pupunta ako sa church sa kadaylanang gusto kong makilala ng lubusan ang Panginoon. Sa kadaylanang ang aking pagkakilala sa Diyos ay merong malaking bahagi sa bawat desisyon na aking gagawin sa aking buhay. Pag pinag-aralan niyo po ang buhay po ni Joseph, Si Joseph po, alam natin that he was hated by his brothers and loved by his fa father. Pero wala siyang pakialam. Ano man sabihin ng ibang tao, basta alam niya mahal siya ng Diyos. Amen. At makikita niyo sa buhay ni Joseph, kung pag-uusapan ang relasyon sa Diyos, mga kapatid, matindi ang relasyon nila sa Diyos. At nagmamanifest ito, even si Putipar, na kung saan ay officer po ni Pero, pinagkakatiwala ni Pero, nakita niya kung gaano ang kung ano ang relasyon ng Diyos kay Joseph. At dumating sa punto pinagkatiwalaan niya. Could you imagine? Alam naman natin ang background ni Joseph. Si Joseph po ay isang anak po, isa sa mga anak ni, ni ni, Jacob o ni Israel. At si Joseph po ay paborito, paborito lang kanyang tatay. At bilang patunay ay binigyan niya po ito ng coat of many colors. At yung nakita, teka lang, bakit siya lang meron? Nagselos, nagalit, lahat na yung kanyang mga kapatid. At hindi doon nagtapos. Nananaginip, pag, could imagine, yung panaginip ni Joseph, sinasabi niya sa kanyang mga kapatid, at ang pinakaresulta ayon sa panaginip, balang araw, luluhod ang mga kapatid niya sa kanya. Aba, eh, talaga sino ba namang hindi magagalit? Paborito ka na nga, luluhod pa kami sa iyo. Ay talaga magagalit talaga hanggang dumating sa punto na kung saan ay nakaisip sila ng hindi maganda kay Joseph. Hindi maganda ang karanasan ni Joseph. Hindi maganda ang karanasan ni Joseph. Could you imagine, magaling kung ibang tao lang. Mismong kapatid mo, pinagtangka ang kang patayin. Patayin natin siya, malayo pa lamang. Yung siya'y inutusan po ng kanyang ama, puntahan mo yung mga kapatid mo, at uh, puntahan mo, at e check mo kung anong ginagawa nila. Malayo pa lang. Yan na si the dreamer. Malapit na siya, ano, patayin na natin, at sabihin natin, kinain siya ng malayo mababangis na hayop para wala na tayong problema. Ba, salamat sa Panginoon, nakaisip yung kanyang kapatid pong isa. Huwag natin patayin kapatid pa rin natin yan. Ihulog na lang natin. Ganun pa rin. Hindi pa rin tama pagtrato sa kapatid. Amen? At after noon, teka lang. Aba kung makansela, sila, nasa loob na ng, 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 ng hukay o ng, uh, ng, uh, ng, uh, ng, malalim na hukay si Joseph, may naglalakad. Mga Ishmaelites. Ishmaelites, mga kapatid. Naglalakad. At teka ibenta na lang natin kaysa mapatay natin to Kapatid pa rin natin to Ibenta na lang natin for 20 pieces of what? Silver. At hanggang nakadating po siya sa bahay po ni Putipar. Could you imagine? Ganyan ang kanyang karanasan, mga kapatid. Hindi maganda ang kanyang karanasan before mapunta siya sa bahay ni Putipar. Pero makikita niyo, mga kapatid, even Putipar, nakita niya kung paano ang Diyos gumikilos sa buhay ni Joseph. At impact ang tahanan, ang bahay ni Putipar because of Joseph. For Joseph's sake, God bless the house of Putipar. Could you imagine, mga kapatid? Ganyan ang, kanya lang, ganyan ang kalagayan po ni Joseph. Yan ang kalagayan ni Joseph, mga kapatid. Bilang isang kapatid na napalayo sa kanyang family bilang isang anak na napalayo sa kanyang tatay, sa mga kamanyang kapatid, at siya, napunta siya sa isang lugar na hindi niya alam kung bakit siya na pero ang alam niya kasama niya ang Diyos. Amen. Hindi niya alam, alam niya kasama niya lang ang Diyos. At hanggang dumating sa punto na pinagkatiwalaan siya. Amen. Pinagkatiwalaan siya na mag overseer ng bahay. Merong magandang kalagayan si Joseph. Pero makapat hindi 'to nagtatapos. Hindi 'to nagtatapos. Merong matinding nagaantay nakapahamakan kay Joseph. At yun ang yan, temptation. Amen? Mga kapatid, hindi biro-biro. Ang temptation ay totoo. Amen? Nakaligtas ka, hindi ka nagtanim na sa manong loob sa mga kapatid, wala, wala ka talagang imik. Ngayon, itong kalagay mo, ang ganda-ganda, pero maya-maya may makikialam na naman. Maayos, mag, ano mang maging kalagayan natin mga kapatid, makikialam at makikialam ang jablo. Hindi mo pwede sabihin, okay na ako, makikialam at makikialam ang jablo sa buhay mo at itetest ang jablo mga kapatid, kung talagang kanino ka naglilingkod. Itetest at itetest po yan ng jablo kung kanino ka naglilingkod. At makikita po natin in verse number 7, And it came to pass after these things, that his master's wife cast her eyes upon Joseph. And she said, Lie with me. Mga kapatid, Babaya nagpe-tempt sa kanya. Temptation Israel. By the way, the very purpose of temptation is for us to commit sin. And sin is a serious matter. Sin is a serious thing, mga kapatid. Hindi biro ang kasalanan because sin separates. Kung meron mang nais, ang diablo unang-una, mapahiwalay tayo sa Diyos. Kaya yung sinasabi sa verse number 2 that the Lord was with Joseph ayaw ng diablo na ang mga tao ay mananatiling maayos ang relasyon sa Diyos kung ikaw ay merong maayos sa relasyon sa Diyos na enjoy mo ang gawain ng Panginoon anumang ministry na enjoy mo because of your relationship with God ang diablo hindi titigil at lahat ng kapamaraanan ay gagawin ng diablo upang makapatid mapaiwalay ka sa Panginoon at hindi yan magpapakita bilang isang kasalanan dadanya sa temptation. Temptation comes first comes first before sin. Temptation comes first before sin. Pag temptation ang pinag-uusapan mga kapatid, attractive 'yan. Walang temptation na hindi attractive. Ang temptation mga kapatid is very attractive. Yung tipong hindi mo aayawan bilang isang tao. Kung ikaw ay lalaki, meron magte-tempt sa 'yong babae. Hindi basta-basta yun. Sabi nga nila, yung palay na ang lumalapit, tutukain mo lang, tatanggi ka pa ba? Wala, wala silang ibang kasama si Joseph, si Joseph at yung asawa lang ni Putipar. Sila lang po, walang ibang nakakakita. Walang ibang nakakakita sa kanila mga kapatid. Si Putipar at si Joseph lamang nakakaalam at walang iba kundi ang Diyos din po. Sila lamang tatlo nakakaalam mga kapatid. Kaya, kung isipin mo, kung malakang Diyos sa kaisipan mo, magigibin ka. Amen. Magigibin ka kung wala kang Diyos sa iyong kaisipan. Ngayon mga kapatid, sa pangyayaring ito, sa temptation kay Joseph, nais ko pong ipasok ang dalawang nature po ng Diyos kung paano ito nakatulong kay Joseph. At naniniwala po ako kung ito ay nakatulong kay Joseph to refuse the temptation, it can be a blessing also to us mga kapatid. Ang temptation ay hindi lang yan isahan. Maring nakatakas ka ngayon pero tingnan natin bukas. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo bibigay sa temptation. That's the reason why we really need the very nature of God. Amen. At nakikita natin dito in verse number 7. And it came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph. And she said, Lie with me. But he refused and said unto his master's wife, Joseph refused the temptation of Mrs. Putipar. Amen. Pero merong rason before na kanyang i-refuse. At tingnan natin kung anong nature po ng Diyos. Una sa lahat, God is an omniscient God. He is omniscient. Pag sinabing omniscient, all Knowing, God knows every... Wala kang pwedeng itago sa Panginoon. You cannot hide anything from God. You cannot hide anything from... God. Wala kang pwedeng itago sa Diyos. Alam ng Diyos ang lahat sa iyo. Even yung bilang ng star, alam niya yan. At hindi lang yung bilang ng star, maging ang pangalan ng bawat star ay alam ng Diyos. The eyes of the Lord are in every beholding the evil and the good. Alam ng Diyos ano ang nangyayari sa iyo sa nakaraan mo, sa presente at maging sa future. He knows your past, your present condition, and even your future. Alam ng Diyos yan. Amen. Wala kang pwedeng itago sa Panginoon. Even the condition of your mind, alam ng Diyos. And even the condition of your heart, Maring hindi na yan alam ni Brother RJ hindi na yan alam ng ating mahal na pastor, hindi na yan alam ng mga taong nakapaligid sa atin, pero alam yan ng Diyos. At pagdating sa temptation, mga kapatid, ang temptation ay mag a yan, mga kapatid, sa pagkakataon na hindi mo inaasahan. At ang temptation ay mag a yan, mga kapatid, hindi sa itsura na kung saan ay parang tatakbuhan mo, kundi sa isang itsura na kung saan maatra ka kung saan yung hindi ka makakatanggi. Amen. Yan ang temptation. Tingnan natin in verse number 9. There is none greater in this house than I. Neither hath he kept back anything from me but thee. Because thou art his wife. How then can I do this great wickedness and sin against God? Pinagkatiwalaan ako dito ng asawa mo. Matindi ang responsibility ng ng, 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 uh, pinagkatiwala sa akin ng asawa mo. Pero alam niyo po, ang iniisip niya, hindi yung asawa ni Putipar. Hindi, asa, hindi, hindi si Putipar. Ang iniisip niya, yung Panginoon. Hindi siya nakikita ng asawa, hindi siya nakikita ni Putipar. Walang ibang nakakakita, kundi ang Diyos tamang nakakakita. At maliwanag kay Joseph na aking Diyos sa pinaglilingkuran, He is an omniscient God. He knows everything. Alam niya ang lahat. At maging ang pangyayaring ito pag nag in ako sa kasalanan, alam ng Diyos. At alam ko rin ang pwedeng magundulo nito. Walang iba kundi kapahamakan sa akin. Separation from? Kaya could you imagine? He refused the temptation because of his good relationship with? Bakit? Dumating na sa buhay ni Joseph na inilagay niya na ang kanyang sarili in the very nature of God. Kung sa kanya lang obstacle, oh, wala makakita. Eh, ito na yon. Hmm. Hindi lang sa babae. Maraming temptation sa atin, pera. Maraming natetempt. Hindi na nagsisimba dahil sa pera. Marami na kung ay naglilingkod po dati sa Panginoon, pero ngayon hindi mo na nakikita naglilingkod sa kadailan ng nakakita ng babae. nakita ng lalaki. Nakala mo mauubusan ng babae, kalo mo mauubusan ng lalaki. Wala pang 20 years old yan. Wala na sa gawain ng Panginoon, mga kapatid, sa kadilanan sa sistema ng mundo. Kaya mga kapatid, anong laban natin sa si temptation? Kung aasa tayo sa ating nature, magigibin tayo. Nakuha po, magigibin tayo kung aasa tayo sa ating nature. Ano bang gusto natin? Babae, lalaki, ano bang gusto mo? Babae, tama po ba? Lalaki, anong gusto mo? Babae, babae, anong gusto mo? Lalaki. Sinong ayaw ng pera sa atin? Sinong ayaw ng gadget sa atin? Sinong ayaw ng mga bagay sa ibabaw ng lupang ito? Lahat tayo gusto natin yan. Amen! Pero salamat tayo mga kapatid na merong salita ng Diyos na pinakilala sa atin ang Diyos mga kapatid na hindi natin kailangan ang mga bagay na yan sa kadahilanan niyang mga bagay na yan yan ang magpapalayo sa atin sa Panginoon. Huwag natin sasabihin na si Joseph ay baklat ayaw niya ng babae. Pero napansin niyo po ba, immediately, he refused the temptation. Yes. Hindi na siya nag-isip. Teka lang, ah, pag-iisipan ko pa. Teka lang, uh, just give me at least one minute. Wala na. Ang sabi ng Biblia, and it came to pass, after these things, that his master's wife cast her eyes upon Joseph, and she said, lie with me. But he what? Immediately, he refused the temptation of Mrs. Putipar. Bakit? Sa kadela ng build na sa kanya. Amen. Build na sa kanya ang pagtitiwala niya sa Diyos. Amen. Build na sa kanya. Kung maliwanag sa kanya ang Diyos. Mga kapatid, huwag tayong papayag na hindi maliwanag sa atin ang Diyos. Huwag tayong papayag na hindi klarado, mga kapatid, ang Diyos sa buhay natin kung meron mga pagkakataon na kung saan ang napakabilis natin mag in sa temptation, yan yung pagkakataon na blog tayo pagdating sa Diyos. Pero napansin mo ba yung bago-bago kang krisyano? Parang ay lumapit lang sa iyo na babae, jablo ka talaga. nag enjoy ako, niligtas ako ng Panginoon, nag enjoy ako sa gawain ng Panginoon. Jablo ka! Bihira talagang kulang nalang magdala ng holy water. Jablo! ah. <laughs> <laughs> oh. Yung bago-bago kang Kristiyano, yung nakakilala ka sa si Diyos at nakita mo isang nature pa lang ng Diyos, yung for God so love the world, yung pa ang alam mo, yung pagmamahal pa lang ng Diyos. Sabi ko, hindi ko muna kailangan ng pagmamahal ng kung sino-sino man. Ngayong nakakilala na ako sa Diyos, ang pagmamahal ng Diyos, ang aking inaasam-asam. Salamat, yan yung pagkakataw na maliwanag pa sa'yo ang lahat. Pero bakit habang tumatagal? Bakit habang tumatagal, nagiging blog na naman? Bakit kung dati very sensitive tayo sa kasalanan, ngayon bakit ang bilis natin mag sa kasalanan? Na hindi man lang natin iniisip ang consequence ng kasalanan na ating gagawin. Na maging ang gawain ng Panginoon ay napapahiya. Kalo ko ba sa church, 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 bakit si Ron Pira? Parehas siya na church Wala pa. Mga nene pa yan. 12 year, mga 14 years old pa lang at 15 years old. Nag-aawa ka na ng kamay. Abay, dating naglilimkod yan ha. Nakikipag-aawa yan sa nanay niya. Para lamang payagan siya magsimba. Para lamang payagan siya mag-perform ng kanyang ministry. Bakit ngayon, meron na siyang pa-holding hands? Bakit ganon sa kadayla ng berg niya? Mga kapatid, huwag natin papaintulutan na malabo ang Diyos sa atin. Alam natin that our God is an omniscient God. Wala tayong pwedeng itago sa Diyos. At kung may tinatago ka man sa Diyos ngayon, i-confess mo na yan sa Diyos. Kung merong kang kasalanan ngayon na tinatago, i-confess mo na yan sa Diyos. Alam yan ng Diyos, hindi yan alam ng tatay mo. Hindi alam yan ng nanay mo. Hindi yan alam ng area leader mo. Maaring pag nag-uusap kayo ng area leader mo, Sir, ano po yung ano, Sir? Ako po ang bahala dito, Sir, ha? Pero ay tinatago kang kasalanan. Oh, Hindi yan alam ng pastor mo. Walang ibang nakakalam yan, kundi ikaw at naniniwala kong alam din yan ng Diyos. At kung alam mo na ang Diyos ay isang Diyos na kung saan, alam niya lahat ng bagay, i-confess mo na sa Diyos. Huwag ang antayin i-rebellion ng Diyos. Huwag mong antayin na yung kasalanan na tinatago mo ay iribilya ng Diyos. Kaya habang kinakausap ka ng Diyos sa minsahe, yan ay kapamaraanan ng Diyos. Pagpapakita ng Diyos that I... Uh, pagpapakita ng uh, Diyos yan that I know everything in your life. Alam ko, wag mong itatago. Alam ko yan. Binibigyan ka pa ng chance. Sa pamamagitan ng preaching, kinukunbik ka. Kinukunbik ka, natigilan mo na yan. Amen? Pero pag hindi ka nagpatigil sa Diyos, i-expose siya ng Diyos. At pag i-expose siya ng Diyos, baka hindi mo kayanin. Baka hindi mo kayanin. Amen? Baka hindi mo kayanin, pag nakita yan ng maraming tao, ay, ganun palang ginawa ni ano. Baka hindi mo kayanin. Baka iwan mo ang church. Kaya ngayon pa lamang, anumang kalagayan mo, ano mang pagkakamali mo, kakulangan mo sa Diyos, anumang maling ginagawa mo, kasalanan na tinatago mo, i-confess mo na sa Diyos. Amen. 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 I-confess mo na sa Diyos. Amen. Amen. Hanggat hindi pa lumalalim yan. Kasi pag lumalalim na na lumalalim, baba, may na languin yan. Habang mababaw pala, habang pwede ka pang tanggalin dyan, habang hindi pa rooted and grounded ang kasalanan sa buhay mo, tanggalin mo na yan. There is nothing covered that shall not be revealed and he that shall not be known. Huwag mo nang patagalin. Ilapit mo sa Panginoon. Amen! Amen. At kung mas maganda, huwag mo na, wala eh, dapat hindi mo na pinaabot sa kasalanan. Nirefuse mo na kagad yung temptation eh. Pero sabihin natin, nagkulang ka doon. Nablogat, kumagat ka sa pain. Pero ngayon, alam mo na alam ng Diyos ang iyong kalagayan. It is high time for you, mga kapatid, na mag ka sa Diyos. Amen. Alam mo, nakakalungkot po. Nakakita ah, ka ng isang naglilingkod, masaya naglilingkod dati sa Panginoon, pero hindi mo na makita ang, ang, kanyang kasiyahan. Bakit nag in sa temptation? Anong purpose ng temptation? For us to commit and sin separates. Ilalayo ka yan sa Diyos, unang-una. Ilalayo ka yan sa man of God. Ilalayo ka sa mga taong itinalaga ng Diyos sa iyong buhay. At wala ng pinaka-worst na kalagayan kung wala nang ibang pinaka-worst sa kalagayan, kundi ang kalagayan o pamumuhay na alam mong wala ka sa will ng Panginoon. Amen. Alam mong wala ka sa will ng Panginoon. Yan ang pinaka-worst na pwedeng mangyari sa ating buhay bilang isang Kristiyano. Eh mga kapatid, isipin natin. Ang mindset ni Joseph, nakikita ko ng Diyos. Kaya eh, mapansin, parang automatic ba? Parang automatic eh. Pag may temptation, alam mo kagad ni Joseph ang response. He refused Pinakita niyang, I am not willing to accept your temptation. Sa kadela ng alam kong dulo niyan. Amen. Alam niyo kung bakit alam ni Joseph? Meron siyang kaisipan ng Diyos. Amen. The Lord was with? The Lord was with? Joseph. Could you imagine? Even yung nasa prison na siya, still, the Lord was with? Joseph. Could you imagine? The Lord was with? Joseph. And even the very nature of God, mga kapatid, ay eh, ipinagkatiwala na ni Joseph ang kanyang sarili doon. Kaya eh, mapansin niyo, parang wala nang, alam sa totoo, parang wala nang isip-isip eh. Parang automatic na. Amen? Automatic na na i-refuse. Mga kapatid, ang temptation ay seryoso. Bakit po? Ang jablo ay seryoso. Hindi po naglalaro ang jablo. Hindi po naglalaro on Diablo. Pinakita niya ang kanyang pagiging seryoso doon pa lang sa Garden of Eden. Seryoso siya? Kasalanan ba kagad? Temptation muna. Amen? Pinak pin temptation muna. Tinwis niya yung sinabi ng Panginoon. At mo, sarap-sarap ng prutas na yan. No? Baka hindi naman. Baka hindi ka naman mamamatal. Ye shall not surely die. Ang sabi ng Diyos, ye shall surely die. Ano sabi niya? Ye shall not. Very opposite ye shall not surely die. Baka hindi naman. Good for the eyes. Good for food. Pleasant to the eyes. Attractive ang kasalanan, mga kapatid. Attractive ang temptation. Seryoso ang jablo. At tandaan mo, seryoso ang temptation. At seryoso din, at totoo din, ang bunga ng temptation, kasalanan. At totoo din ang bunga ng kasalanan, separation. Hmm. Seryoso ang jablo. Kaya mga kapatid, kung seryoso ang jablo, dapat nating seryosuhin din ang pagkakilala natin sa Diyos. Kung seryoso ang jablo sa buhay ng bawat isa po sa atin, walang ibang kapamaraanan upang ang kaseryosohan ng jablo mga kapatid, ay ma-overpower natin by the grace of God, kundi sa pagkakilala lamang sa Diyos kung sa atin lang, mga kapatid, ano mang temptation, mabilis tayong bibigay, aminin natin. Aminin natin yung hindi pa tayo nakakarating sa church, ang bilis nating matemp. Ang bilis nating mag-give in sa temptation. Ang bilis nating gumawa ng decision, hindi na natin pinag-iisipan. Pero hindi pa tayo nagpapasalamat sa Diyos mula nang nakarating tayo sa church. Unti-unti natin nakikilala ang Diyos na naging dahilan kung bakit very careful na tayo sa bawat decision na ating ginagawa. Ops, teka lang, teka lang, teka lang. Ayoko niyan kasi may mga anak ako. Ops, teka lang, teka lang. Ayoko niyan. May mga magulang ako. Obstacle lang, ayoko niyan, ayoko niyan. May ministry ako sa church. May ginagawa ako para sa Panginoon. Obstacle lang, ayoko niyan, ayoko niyan. Mawawala ako sa Bible school. Obstacle lang, ayo, ayoko niyan. Mawawala ako sa kalooban ng Panginoon. Inaayawan na natin. Bakit? Unti-unti na natin nakikilala ang Panginoon. Amen. And one of the greatest natures of God, mga kapatid, walang iba, kundi yung pagiging omniscient niya. Amen. Masarap, di ba? Na meron kang isang Diyos na pinagkakatiwalaan. Na alam ang lahat. Amen! Isang Diyos sa kung saan, alam ang lahat. Eh, tayo nga, kampante tayo, pagpunta tayo sa isang lugar eh. May nagsabi lang doon, alam lang natin na taga doon sa lugar na yon. Grabe ng tiwala natin. Sir, taga rito po ba kayo? Oh, pwede po ba, sir? Saan ba yung ano dito? Pag nagsabi sa inyo, pag nagsabi sa atin, pinaniniwalaan ka agad natin, punta ka agad tayo. Hindi pa natin kilala yun. Ang Diyos, kilalang kilala natin. Amen. At alam ng Diyos ang patutunguhan natin. Kaya, pag may nagkokorek sa atin, may preaching dito na kinokorek tayo ng preaching, mga kapatid, huwag tayo magalit. Amen. Kasi ayaw ka lang pumunta ng Diyos. O, teka lang, huwag kang pupunta dyan. Dito ka pumunta. Kinokorek yung daan mo. Amen. Dito ka pumunta. Bakit ayaw ng Diyos na mapahama ka? Maring alam mo ang nakaraan mo, alam mo ang kasalukuyan pero tanda mo hindi mo alam ang bukas. Amen. Ang Diablo, ang alam niya lang mga kapatid, yung nakaraan mo rin. Ang alam niya lang din yung kasalukuyang kalagayan mo, pero hindi niya rin alam ang future mo. Amen. Hindi niya rin alam. Meron lang nag-iisang persona na alam ang future mo. Kaya kung alam niya sa iyong nilalakaran, mapapahama ka, lahat ng kapamaraan ang kapamaranan, gagawin niya para malis ka. Amen. Ops, oh, so huwag dyan, Dito ka dumaan, dito, dito, dito. Sa pamamagitan ng preaching ng salita ng Diyos. Amen. Amen. On ang Diyos natin, all knowing, alam niya ang lahat, wala tayong pwedeng itago. Hindi ko alam, ang condition po ng inyong puso ngayon, kayo nakakalamat ng Diyos. Hindi ko alam, hindi ko nakikita, pero nakikita yan ng Diyos. Amen. Mahirap kayang magpanggap. Hindi naman tayo artista. Mahirap magpanggap. Mahirap na magpanggap na parang okay ka lang pero hindi naman. Mahirap magpanggap na parang wala kang kasalanan ginagawa pero may kasalanan kang ginagawa. Minsan minsan nakakalungkot makakabalita ka. Ako bibilang, bilang area leader may mga dumadating reports. Pagtaka lang si ano sir, na alam niyo bang ganito ang ginawa niya? Aba, kung ako tatawagin, parang di ko naman asang gagawin niya yan. Ang ayos-ayos naman. Eh grabe naman yung, nakikita kong saya-saya naman. Pero sir, ito talaga eh, talagang ano eh. Pag nakina, kinausap po, biglang iiyak na lang. Could you imagine? Kaya mga, mga, kapatid, tingnan niyo po. Anong tingin natin, anong thinking natin sa Diyos? Kung tayo man ay lalapit sa Diyos, gano'ng katotoo talaga ang Diyos? Amen. Gano'ng, kasi bakit, nakakalungkot man, pero bakit napaka-easy sa isang krisyano na mag in sa kasalanan? Bakit napaka, parang napaka ano na yun, parang okay lang na mag in sa kasalanan, parang walang ibang iniisip. Parang walang napakinggang sa rita ng Diyos. Bakit ganon? Hindi ko alam, pero maaaring pupunta tayo sa church. Hindi tayo seryoso sa pakikinig ng salita ng Diyos. I'm not judging, pero mga kapatid, pwedeng dumating pwedeng dumating sa punto natin na pupunta tayo sa church sa church just for the for the sake of religion just for the sake that I am a Baptist kailangan na sa church ako I have ministries in the church kailangan mag-attend ako pero alam mo pa ba kung bakit ka pumupunta sa church hindi ka pupunta dito primarily to minister other people pupunta ka sa church primarily primarily to learn from the word of God to know more about God. Para makilala na lubusan ng Panginoon. To know more God. Alam natin kung bakit pupunta tayo dito, baka may iba na tayong mindset. Kaya mapansin natin kung sino pang mas mabilis mag-given sa kasalanan, nakakalungkot yung meron pang ginagawa sa Diyos. Yung meron pang ministry. Yung meron pang responsibility. Bakit ganon? Sa kadela ng maari yung una pumunta sa church, maliwanag sa akin na ang Diyos. Kasi wala kang gagawin eh. Pero nagkaroon ng kagagawin, nagkaroon na ng kaagaw ang Diyos. Yung umaatend ka pa lang, very sensitive pa sa desisyong ginagawa mo. Bakit? Nakikinig ka lagi ng salita ng Diyos. Amen. Tandaan niyo po ang natin ay isang Diyos na hindi nakikita. And it takes faith para paglingkuran ng Diyos na hindi nakikita. And faith cometh by what? Hearing. And hearing by the word of pag sumablay ka na sa pakikinig na sarita ng Diyos, malilesen na rin ang pananampalataya mo sa Diyos. At how come na mapaglilingkuran mo ang Diyos na hindi mo nakikita without faith? Without faith, it is impossible to please God. Sa sino mang lumalapit sa Diyos, sabi ng Biblia, must believe that He is. Kung lalapit ka sa Diyos, siguraduin mo talagang Diyos ang nilalapitan mo. Amen! paglalapit ka sa Diyos, maliwanag ba sa'yo na Diyos talaga kinakausap mo? Pupunta ka sa church, Diyos pa talaga ang pinupuntahan mo. Napakaganda. Hebrews chapter number 11, verse number 6, sa sino mang lumalapit sa Diyos, dapat talagang siguraduhin mo na Diyos ang nilalapitan mo. Pangit ito pag dumating sa punto na nag amen tayo. nag amen tayo. Pero gano'ng katotoo sa atin ang Diyos na inaimena natin? Bakit yung amen natin sa lungat sa desisyon natin? Para tayong nanonood ng Superman. Uh, Tuwang-tuwa tayo pero alam natin sa ating kaisipan hindi totoo ang pinapanood natin. Tama po ba? Pag nanonood ng Superman, nanonood ako, hindi ako masyado manood mahilig manood ng ganyan. Manonood ng Superman, talagang fawda lang talagang pinapanood ko po. <laughs> Superman, Batman, o sino pa man, parang sigaw ka na sigaw, oh, talagang enjoy na enjoy mo, pero alam mong hindi totoo yun. Baka mamaya may apply natin sa Diyos yun. Amen! Pero wala palang katotohanan ng Diyos sa isip natin. Para lang tayong nanunod ng pinikula, para lang nating inahan tulad ang Diyos kay Superman, kay Batman, o sa sino pa mang superhero. Mga kapatid, ang Diyos natin, mga kapatid, ay mas malakas pa sa lahat ng superhero na yan. Amen! Mas malakas pa ang Diyos natin dyan, mga kapatid. Mas malakas pa ang Diyos natin. At ang Diyos natin, totoo. Hindi yan yung napapanood lang natin na super-superman. Nanonood ka, grabing hiyaw-hiyaw mo. Pero sa isip mo, alam mong hindi totoo yan. Pupunta tayo dito sa, sa church. Mga kapatid, totoo pa kaya ang Diyos natin? Kasi minsan nakakagulat talaga, bakit gano'n? Bakit napakabilis gumawa ng desisyon? Parang hindi man lang kinonsider ang kanyang pamilya. Parang hindi man lang, tatay, hindi man lang kinonsider ang kanyang pamilya. Iiwan ang church. Saan dadalhin yung church? Ay yung kanyang family. Oh. Isang full time, biglang iiwan ang gawain ng Panginoon. Binigay ang buhay sa Panginoon. Pinaglaban, umiyak-iyak. Ah, talaga. Ah, talaga. Mm, talaga lang na lang, hindi makapagsalita, sobrang iyak. Aba, napagsabihan lang, uwi din, iyak din, pabalik. Iyakan na lang tayo dito. Mga kapatid, ang gawain ng Panginoon hindi puro iyakan. Tutuhanin ang gawain ng Panginoon. Totoo ang temptation, totoo ang kasalanan, totoo kung saan kadadalin ng kasalanan, tutuhanin natin ng pagpunta sa si church. Amen. Kung ang diablo, seryoso, tapos tayo naglalaro, kawawa ang buhay natin, mga kapatid kung ang Diablo ay seryoso, seryosong seryoso, and yet nilalaro natin ang pagpunta natin sa church. May pagkakataon na sana tayo makilala ang Diyos, pero nilalaro pa natin. Paglalaroan ng Diyos ang buhay natin, mga kapatid. Ano sa tingin gawin gagawin ng Diablo sa buhay mo? Walang iba paglalaroan ng buhay mo. Iiwan kang luha ng Diablo. Kaya kung ang Diablo ay seryoso na sirain ang buhay natin, dapat seryoso din tayo na ayusin ang buhay natin by the help of our God. Huwag kang masyadong umasa sa sarili mo. Huwag kang umasa sa ibang tao, umasa ka sa Diyos. Si Joseph, ang nakita niya kagad, hindi yung si Pero, eh, hindi si Putipar, hindi kung sino-sino pa man, dun sa labas, hindi. Ang nakita niya kagad ang Diyos pag gagawa ka ng decision, nakikita mo pa ba ang Diyos? Pag nag up ang temptation, nakikita mo pa kagad, teka lang, ang Diyos ko. O pag gumawa ka ng temptation, yan ah, amen! Amen pa yung ginamit. Amen! What a blessing! What a beautiful girl. Uh, mga kapatid, seryoso ang temptation. Hindi yan isahan. Sabi ko kanina, ang sabi ng Biblia in verse number Then, and it came to pass as she, uh, as she spake to Joseph day by day, that he hearkened not unto her to lie by her or to be with araw-araw. Kapit pag hindi ka seryoso, maaaring ngayon nakatakas ka. Ngayon naka, naiwasan mo, pero hindi natin alam kung bukas baka bumigay ka na. Walang malakas sa atin. Kaya sa isang iglap lang natanggalin natin ng Diyos sa, atin, sa, sa, ating kaisipan, sisingitan tayo ng Diyablo. Day by day, mga kapatid. Tuloy-tuloy yan, mga kapatid. Hanggat hindi ka nagigibin, nag tuloy-tuloy yan. Even the Lord Jesus Christ was tempted by the devil. If thou be the Son of God, command that this stone be made. After noon, mayroon pang kasunod. Mayroon pang kasunod. Pero salamat, ang ginamit ng Diyos ay ang salita ng Diyos. Wala tayong ibang gagamitin sa temptation ng Diablo, mga kapatid, kundi ang salita ng kaya pagkulang kulang ka dito, anong panlaban mo? Gano'ng kaliwanag sa'yo na alam ng Diyos ang ginagawa mo ngayon? Bakit ang dali mong gumawa ng kasalanan? Maring may kakulangan ka sa pagkaunawa na ang iyong Diyos sa pinaglulungkuran is an omniscient God. Alam niya lahat sa iyo. Si Joseph, alam niyang, alam lahat ng Diyos sa akin. Itong kalagayan ko ngayon, on the spot, alam ng Diyos na mayroong temptation na nangyayari sa akin at nakakahiya naman sa Diyos kung magigibin ako sa temptation. Araw-araw, day by day, tinem siya at hindi doon nagtapos. Ang temptation, very aggressive din. Ano po ang sabi ng Biblia? Verse number 12. Ayaw mo makuha talaga. Talagang ayaw mo, ha? And she caught him by his what? Saying, lie with me. Ito na, talagang, ano, namuwersa na talaga, mga kapatid. Talagang, Bihira, pinapagod mo ako ha. Tanggal na yung makeup ko ha. Lahat wala na, bumaba na yung kilay ko ha. Pinapagod mo ako, ito ka ngayon. Yan na. Tingnan nyo kung gano'ng kaseryoso ang temptation. <laughs> Hindi ka lang araw-arawin, pupersahin ka pa. Hmm. Pupersahin ka pa. Ay, mas malaga ba yung ministry mo sa akin? Ito, ito, tingnan mo, tingnan. Kiss mo nga ako. Kiss oh! mo. Ay, eh. <laughs> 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 ah, mas mahalaga ba yan? Hindi ka ba napapagod yan? Nainitan ka pa dyan. Dito, comfort ang mararamdaman mo. Mm. Ang bata-bata mo pa, may chance pa naman. Bihira yung katulad ko. Oh. Oh. Sige. Mm. Amen. Ay, gusto ko sa ma-full-time honest po sa kanilang kalagayan man, Yan ang kaibahan ng full-time. Ang full-time, very honest. Uh. Mga kapatid, hindi natin kaya. Pag nag-yes ka na, mga kapatid, pag nag-yes ka, may kasunod yan. Nag-message sa'yo, sige, replyan mo, may kasunod yan. Teka lang, pwede mamagkita tayo, mag yes ka ulit. Pag nagkita tayo, teka lang, eh, para naman tayo mga tuod dito, pwede bang kahit konti yung dikit lang ng dulo ng daliring hinlilate natin, pwede ba magdikit yan? E eh, teka lang, pwede bang buong kamay na? Teka lang. palala ng palalayan. Hindi mo alam. Unti-unti nang tinatanggal ang pagmamahal mo sa Diyos at nililipat na sa Kanya. Could you imagine? Ay hey, mga kapatid, natin ang pagpunta natin sa church. Hindi biro. Hindi biro ang kasalanan. Maraming buhay na sinira because of sin. Napakaraming buhay na sinira. At napakarami pang buhay na sisirain. At hindi mo alam baka yung anak mo. Yeah. Hindi mo alam baka yung asawa mo. Kaya kung tatay ka, lahat ng kapamaraan gawin mo para malid mo talaga ang pamilya mo dito sa church. Ayaw manila nila, mo talaga. Kasi pipilitin din niya ng jablo na gumawa ng kasalanan. Pilitin mo silang pumunta dito. Ma-influence siya ng salita ng Diyos. Amen. Isa sa nature, mga kapatid, na napakaliwanag kay Joseph alam niyang that is God is an omniscient God. No wonder kung bakit he refuse niya ang temptation. And number two, last, mabi, may ikli lang yung number two, wag po kayo magalala. God is a person. Wag natin kakalimutan that God is a person. God possesses personality. Meron siyang pakiramdam. Meron siyang emotion. Meron siyang will. Amen. Huwag natin kakalimutan na sa bawat desisyong ginagawa natin, may nararamdaman dyan ng Diyos. Amen. Huwag natin kakalimutan na sa bawat desisyon natin, merong nararamdaman ng Diyos. Every time na hindi natin sinusunod ang Diyos, merong nararamdaman ng Diyos. Amen. Sa talatang binasa natin, verse number 9. Number How then can I do this great wickedness and sin against God? Hindi niya inisip kung anong mararamdaman ng asawa ni, na, na, mararamdaman ni Putipar, mararamdaman ng asawa ni Putipar, mararamdaman ng mga taong nakapaligid sa kanya. After siya sa mararamdaman ng Diyos. Paano ko magagawa to sa Diyos? Paano ko magagawa? Sa lahat ng ginawa niya sa akin, magagawa ko to. How then can I do this great wickedness and sin against God? Paano ko magagawa? After, after si Joseph sa sasabihin ng Diyos after si Joseph sa nararamdaman ng Diyos. Nakakalungkot mga kapatid. Kung nagpo-proclaim tayong kristyano tayo, pero wala man lang tayong pakialam sa nararamdaman ng Diyos. Mas after pa tayo sa nararamdaman ng ibang tao. Kasi baka mamaya hindi niya na ako pansinin, kaya marami nagko-compromise. Hindi makapag sa katotohanan, sa ng after sa sasabihin ng ibang tao, pero kailanman hindi naging after sa sasabihin ng Diyos. Kasi baka mapahiya ko eh. Di ba rin nang mapahiya, pero ang pinakamahalaga, mapasaya mo ang Diyos. Di ba rin nang naglalakad ka dyan, nainitan, inaasar ka ng sino paman, walang problema, pero ang pinakamahalaga, alam natin, napapasaya natin ang Diyos. Wala nang pinakamasaya sa buhay ng isang tao, ng isang krisyano, kundi yung alam niya na napapasaya niya ang lumikha sa kanya. Pag gumawa ka ng kasalanan, malungkot ang Diyos. Paggumuwa gumawa ka ng kasalanan, malungkot ang Diyos. Ano mo ba yan? Pag gumawa ka ng kasalanan, malungkot ang Diyos. Sa mga gumagawa ng desisyon, kamusta naman ang, alam ba natin, ang Diyos hindi, minsan na nagiging mindset natin sa Diyos, ang Diyos makapangyari, malakas na yan, parang wala ng feeling yan. <laughs> parang okay lang yan. Pero mga kapatid, ang Diyos po natin, sabi na, we are created in His own image. If God has a volition, we has also a what? Volition. Free will tayo, may free will, may pakiramdam ng Diyos, may pakiramdam tayo. Amen? Ang Diyos, merong personality, tayong tao, merong personality. Kung ikaw nga, ayaw mong nalulungkot ka. Kung ikaw nga, ayaw mong nasasaktan ka. Anong tingin mo sa Diyos? Hindi nakakaramdam ng sakit. Yung nilikha niya ang tao, takita niya, na ng kasalanan. Ano sabi ng Biblia? Nagrepent ang Diyos. Hindi repent na ano nagrepent po siya, nalulungkot siya sa ginagawa ng tao. Nakakaramdam ng kalungkutan ng Diyos. Amen. Pag sumusunod kasi pagsumusunod naman ang tao sa Diyos, nakakaramdam ng kasiyahan ng Diyos. Naalala niyo ang Panginoon sa so kusyo Ang sabi ng Diyos naman, this is my beloved son in whom I am well. Could you imagine? Mga kapatid, sa bawat desisyon natin, tandaan natin, may isang Diyos na nakakaramdam. Amen. Di bali ng hindi masaya ang ibang tao, masaya lang ang Diyos. Di bali ng hindi masaya ang asawa ko, masaya lang ang Diyos. Di bali ng hindi masaya ang anak ko, sa ginagawa kong pagkukorek sa kanya, hindi siya masaya. Nasasaktan siya. Pero alam ko masaya ang Diyos sa ginagawa ko. Alam ko na ito'y kapamaraanan ng Diyos para i-korek ang aking anak. At pag sinod ko ang kapamaraanan ng Diyos, magiging masaya ang Diyos. Kesa konsintihin ko ang anak ko na balang araw, mga kapatid, nakakalungkot kung meron mga anak ngayon na sinisigawan ng kanilang mga magulang. Would you imagine? Nakakalungkot kung mismong Mother's Day pa ata nangyari yun. Nasigawan mo ang nanay mo. Nakakalungkot pero nakakarinig po ako ng ganyan. Nakakalungkot. Nakakarinig ako ng ganyan na Sir, sinigawan si nanay. Nakakalungkot yung gano'n mga kapatid. Sinigawan yung nanay. Birab. May part ka bilang isang nanay. May part ka bilang isang tatay. Kaya ngayon pa lang, anumang nararamdaman ng anak mo, isipin mo yung nararamdaman ng Diyos. At pag napasaya mo ang Diyos, balang araw makikita mo, mayroong pakinabang sa anak mo. Amen! Alala ko po nag-full time po ako dito sa church. Hindi gusto na magulang ko. Hindi gusto na magulang ko, hindi masaya. Pero sabi ko, teka lang, mas inisip po, ano bang sasabihin ng Panginoon. Hindi naman lahat, tinawag ng Diyos na mag-full time. Pero alam ko, tinatawag ako ng Diyos na may suko ang buhay ko sa Panginoon. Hindi lahat tinawag mag full time, pero sabi ko, ano mang mararamdaman, sabi nga ng Biblia, sabi nga ng Panginoon sa Kristo, if you cannot hate your father and your mother, you are not worthy of me. Yung hate po doon is to loveless. Hindi para itakwil, hindi para kagalitan, but to loveless. Bakit? Sino pa yung mas mataas dapat na pagmamahal natin? Sa Diyos. If you cannot hate your father, and your mother and your brother and your sister, you are not worthy of of me. Alam ko, hindi natutuwa ang magulang ko. Pero ngayon nakikita ko ang bunga ng pagsunod ko sa Diyos. Pinasaya ko ang Diyos, ngayon pinapasaya ko ng Diyos. Nakara, nagaroon po ng revival sa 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 doon po kay na kuya, sa, sa akin pong kuya, doon po sa 13 Martires. Ang magulang ko, grabe. Sabi niya, Grabe anak, e, naapektuhan yung pagsusulat ko ng Bible notes. 9,000 plus nang ako. 9,000 plus. Bihira, naapektuhan pa yun ha. Naapektuhan yung pagsusulat ko. Parang sama pa ng loob mo ha. <laughs> ha? Naapektuhan, busy-busy sa gawain ng Panginoon. Amen. Edison e di na. Nagsundo siya. Nauna pa yung kanya sinundo sa church, <laughs> Sabi ko, ma, kung galing? Nagsundo ako. Asan ah, na sinundun niyo mga, nauna na pala dito. <laughs> Pero nakikita ko yung kasiyahan. Nakikita ko kasiyahan sa magulang ko. Uh, ang saya-saya na naglilingkod. At least, yung tatay ko bago kinuha ng Panginoon, nakita ko na masaya siya naglingkod sa Panginoon. Amen. Uh, masaya na naglingkod sa Panginoon. Yung tatay ko mamamatay din naman. Yung nanay ko mamamatay din naman. Eh. Pero mga kapatid, at least, nakita ko na masaya sila naglingkod sa Panginoon. Amen. Pero kung may panawagan sa akin ng Diyos, hindi ko sinunod. Aba, mamamatay din naman ang magulang ko. Ewan ko saan sila nag-enjoy bago sila kukunin ng Panginoon. E eh mga kapatid, maaaring ngayon hindi pa natin nakikita ang desisyong ginagawa natin. Pero time will come, makikita natin ang desisyong ginagawa natin. Hmm. May kinausap nga po ako dito, sabi ko, sa tiyo mo, tinatawag ka ng Panginoon. Kung tinatawag ka ng Panginoon, suko mo ang buhay sa Panginoon. Hindi naman lahat tinawag, pero pag alam mo sa sarili mo tinatawag ka, malaking ano yan. Salamat sa Panginoon, nag-full time po. Kasi alam niya tinatawag siya ng Panginoon. Kaya sa mga magulang na pinahintulutan niyo, nag full -time ang inyong mga, mga, anak, kahit medyo nasaktan kayo, pero huwag kayong magalala, pinasaya ng mga anak ninyo ang Panginoon. And time will come, kayo po bilang sa magulang, marirealize niyo, buta na lang, buti na lang, nagsuko ng buhay ang anak ko. At ngayon nakikita ko lahat ang desisyong ginawa niya. Eh mga kapatid, ang Diyos natin ay may nararamdaman. Pero kamusta naman? Anong iniisip natin? pakiramdam ng ibang tao. Bago tayo mapunta sa gawain ng Panginoon, lagi na tayong after sa pakiramdam ng ibang tao. Ngayon nakakilala na tayo sa Diyos. Maging after naman tayo sa pakiramdam ng Diyos. Amen! Teka lang gagawin ko to. Gusto kong mapasaya ang Panginoon. Amen! Walang inibang, ibang inisip si Joseph. Hindi niya inisip kung sino-sino pa naman. Ang inisip niya ang Diyos. Teka lang, hindi ko kayang gawin ito sa Diyos ko. Ayaw kong palungkotin ang Diyos ko. Amen! Ayoko kong palungkutin ang Diyos ko. Kaya mga kapatid, walang malalim sa pinag-uusapan po natin. Pero makikita natin sa buhay ni Joseph kung gaano siya nagtiwala sa Diyos. Amen. Kung gaano katotoo ang nature ng Diyos sa kanyang buhay. Alam niya that my God is an omniscient God and He is also a person. He has a feeling. May pakiramdam siya at ako'y, ako ay ako dapat maging aware sa decision gagawin ko kasi may, merong pakiramdam ang Diyos ko. Eh hey, mga kapatid, walang malalim dito pero i-check natin ang ating mga sarili. Kamusta na po ang kalagayan natin sa Diyos? Bakit gano'n? Ang bilis, bakit minsan ang bilis natin mag-give sa kasalanan? Alam niyo po, mahirap makabalik. Sa totoo lang. Pag nag ka sa kasalanan, mahirap makarecover. Madali lang mag-commit, mag madali lang mag-commit ng kasalanan. Pero mahirap makarecover. Kayo bang tanggapin ang sasabihin ng mga tao? Mismong yung sarili mo palang, sabi nga ni Pastor, hindi mo na kailangan condemn ang sino man nagkasala. Yung sarili niya palang, kinocondem na siya. Amen. Hanggang dumadating pa nga sa punto, yung iba pinaghinalana, pinaghinalana ka kung ligtas ba sila o hindi. Totoo po yan. Dumadating sa punto na ligtas ba talaga ako? Ay kahit ako, questionable talaga. Hindi ko alam kung ligtas ka. <laughs> iba yung magkasala ka, iba yung ini-enjoy mo ang kasalanan mo. Kaya mga kapatid, it's high time for us mga kapatid na natin ang pagpunta natin sa si church. Seryoso ang jablo, Seryoso seryoso. Walang pinipili ang jablo, seryo po, Seryoso po siya. Kaya seryosohin natin. Every time pupunta tayo sa si church, i-check natin ating sarili. Ang Diyos pa kaya ang ko sa si church? Ngayon, mga estudyante, tapos na yung oral exam, hindi ko alam kung magdadala pa kayo ng bisita. Di, Example lang natapos. Pag gumraduate ka pa sa PSS, kung hindi talaga Diyos maliwanag sa iyo, Diyos, wala na. Natutulad ka sa mga parang ano lang, parang kumuha lang ng diploma. Kaya mga kapatid, walang, walang kwenta ang bullring, walang kwenta ang diploma. Nakakahiyang i-display-display display yan kundi makita ang Diyos sa ating buhay. Mas magandang i-display natin, let your light so shine before. Hmm. Hindi yung bullring ang ipapakita natin. Let your light so shine before men that they may see what? Your good works and glorify your Father which is in heaven. Kaya, check natin. Nag-aaral ba ako sa PSS? Anong rason? Nagsisimba ako? Anong dahilan? Lahat, nagsusulwining ako ngayon? Anong dahilan? nag ako ngayon? Anong dahilan? I-check natin mga kapatid. Amen! Amen! Seryoso ang Diablo at kailangan din natin maging seryoso, mga kapatid. I Seryosohin natin, mga kapatid, ang pagkilala natin sa ating Diyos. At paintulutan natin na unti-unti, maipigkatiwala talaga natin ang ating buong sarili sa Diyos. Huwag yung kalahati lang. Amen. Huwag yung buo, yung buo natin, pagkatiwala natin sa Diyos. Hindi madali. Hindi tayo sanay sa ganyan. Pero mga kapatid, yan ang kailangan gawin natin. Sana po, meron po tayong natutunan ngayong gabi. At salamat na lamang mga kapatid na may pagkakataon tayo na makilala ang Diyos po natin. Tayo pong lahat ay magsitayo at tayo po'y manalangin. Takilan Diyos sa makapangyarihan po sa lahat. Salamat po sa mensahe na napakinggan po ninyo, namin, Panginoon. Salamat po sa inyong pagkakataon. Uh, pagpapalang espiritual. At uh, pag-iroon, daw na no always, oh God, may intention, walang iba, kundi encourage ang inyo pumaanak. maanap na kung saan ay patuloy magtiwala po sa inyo, Panginoon. Sa parte, Panginoon, na kung ay kinausap niyo po ang inyo po anak at ano po ang kanilang magiging decision, commitment, Panginoon, pakaalalayan niyo po sila, Panginoon. Ay po, maitaas in Jesus' name we pray. Amen. namin Diyos, sa mga maraming salamat po muli sa oras po nito. Salamat Panginoon sa natapos po na paghahayag ng inyong pong salita. Salamat kay Sir RG na inyong pong ginamit. Dalain ko po o Diyos sa lahat po na napag-usapan ay patuloy na tumalima sa aming puso at isipan, Panginoon. Dalain ko po o Diyos na patuloy po kayo ang siyang maitaas para sa titirang oras, Panginoon. Salamat po lahat po ng papuri, binabalik po namin sa inyo sa pangalan po ni Jesus. Amen.